Hanapin yung kanila cappuccino. Ito ang problema sa init na nalusaw. Kuya, wala sa akin. Ngayon lang ulit tayo nakabike mga idol. Nakakamiss din magbike ha. Yung tanghali na nga lang tayo nang lumabas. Gusto kong pagkapihan sa Bypass Road. Hindi ko alam kung bukas na eh. Tatry nating magkapi doon kasi inaantok-antok pa ako. Nakikita ko lang sa tulog. Pagkalampas yung may sasakyan na yun, yung nakapwesto yun. Yun yung cappuccino. Isa lang hot yun, kape lang 65. Silang chicken wings dito. Ito. Meron dito silang ibaba. Pwede mong ibaba yung bike mo. Dito pala maganda. Manapin yung kanila cappuccino. Pwede ka nung magduyan. Ito yung overlooking mo kapag nandito sa may bandang ibaba. Sa likod. Yan yung farm. Tapos ito yung Bypass Road. Yun yung harapan. Masarap din yung kape dun sa Cafe Andare. Kagandahan doon, merong mga pagkain na pwede mong pagpilian. May burger, may french fries, merong chicken. My heart is beating to your drum, and I'm blinded by the sunshine in your eyes. Not thinking twice, am I this dumb? Although I know you're all I want. Ganda nung banao mga idol, ayan, kitang-kita mo. Ganda ng weather ngayon. But I don't care, you drive me mad. I'll ignore the truth and run to you. So we could drive away. You'll hear me say everything is gonna be okay. I don't need no. Ito yung Vereda. Vereda de Sariaya. Kalampas lang siya ng... Can't help myself. You know too well I need you close. Can't help myself. Trying to stop the burn under your spell. Can't help myself. Suddenly I'm by your side.
can't help myself. You know too well I need you close, can't help myself. Try to stop me but I'm under your spell, can't help myself. Fresh. Mas magkapainin yung buko na malauhog kaysa sa matigas na. Ito pang salad to. Pero, ang sabaw ng ganito ang kapal ng buko, mas matamis kaysa dun sa malauhog. Ang resto dito katabi ng bukohan. Isa po lang po, may-ari niyan. Isa pa may-ari. Ito, sarap na ulam na ito. Dinuguan. Bulaklak po ng ano? Bulaklak. Yung pinakabituka, hindi po Oo. yung bituka yan. Bulaklak ng bituka. Ng baboy. ng baboy. Bicol Express. Sarap. Alabaw po yan. Kalabaw. Bihira to. Ito, bupis. Dito po ay 70, 50 po, 40. Mga baboy po ay 50 po ang Dito. Dalawang yan. 25 po. Meron din sila dong gotohan. Wow! Baboy ang lahok nito. Opo, sa Baboy. kanilis. Tipad. Tamo, murang-mura. Meron nga palang pamigay na chocolate. Hindi ko naalala agad. Ito ang problema sa init na nalusaw. Nalusaw yung chocolate. Kaya ibigay na to. Hanggang ano oras ang bukas nyo dito? 24 hours po. 24 hours kayo? Saan po kayo galing? Kuya, wala sa akin. Tigisa na lang kayo, wala na. Dito ako ngayon sa Calumpang. Ito yung pakanan na to, ito yung papuntang Lucena, tapos papuntang Bicol. Yung padiretso na yun ay papuntang Tayabas. Then itong nasa likod ko, papunta yung Sariaya Andare, Manila. Pagkagaling kang Lucena, ang Bukohan nandiyan. Tapos yun yung kinainan ko. Ito naman gawaan ng mga furniture, mga uway to, mga upuan. Ayan gaganda Pwedeng pansanbating. Ito, ganda nito Gagawa tayo ng Hyperlapse mula dito papuntang Lucena. Kung tayo dadaan sa diversion.